Good day, kids! Papasok na naman tayo sa panibagong lesson ngayong week. Nais kong maging handa ang bawat isa dahil exciting ang magiging topic natin today. Our lesson is about organizing data in frequency distribution table. Kindly prepare your notebooks and pens for our lecture today. Before we start, let's have the goals of our topic. Ano nga ba ang dapat nating pag-aralan? Number 1, organizes data in a frequency distribution table, ungrouped data. Number 2, organizes data in frequency distribution table, grouped data. Now let's have a short recap of our previous lesson. Determine if the following is a primary or secondary data. Ano nga ulit ang primary data? Mahusay! Ito ay ang original source ng ating mga information. At ano naman ang secondary data? Very good! Ito naman ang mga source of information mula sa original and even in the other secondary data. Again, determine if the following is a primary or secondary data. Number 1, dissertations. Right! It is secondary data. Number 2, textbooks. Very good. This is a secondary data. Number 3, speech. Mahusay. Ito ay primary data. Number 4, atlas. Magaling. Ito naman ay secondary data. At ang panghuli, legal documents. Very good! Ito ay isang primary data. Talagang mahusay kayong umintindi ng ating mga aralin. Ngayon naman ay pag-aralan natin ang activity na ito. Ito ay tinatawag na baby boom. Maaari ko bang malaman kung ano-anong buwan kayo ipinanganak? Maraming salamat! Itaas lamang ninyo ang inyong mga kamay. Simulan natin sa January. Ito ba ay buwan ng inyong birthday? Salamat po. Sa February? Very good. March. Salamat po. April. Good job. May. Thank you. June. Great. How about in July? Thank you. In September? Mukhang wala ata. Tignan naman natin sa October. Great. November? Very good. And last, December. Maraming salamat po. Ito naman ngayon ang nakuha nating data. Mula sa ating tali, binigyan natin ito ng bilang. Mayroon tayong 5 sa January, 3 sa February, 2 sa March, 8 sa April, 3 sa May, 6 sa June, 2 sa July, 1 sa August, wala sa September, 2 sa October, 5 sa November, at 3 sa December. Aralin ninyo ang ating table at sagutin ninyo ito. In what month the greatest number of students' birthday? Very good. Ito ay April. At ito ay mayroong 8 birthday celebrators. In what month have the least number of students' birthday? Great job! This is the month of September. How many is the total data that we have in the table? Correct. In order to get the total data, we need to add all the numbers per month. And we have 40 data in our table. Now, let's proceed on the things we need to know. Ano-ano nga ba ang mga importanteng bagay na dapat nating bigyang pansin sa ating lesson? Ito ay ang frequency at frequency distribution table. Unahin natin ang frequency.
Ano nga ba ito? Frequency. It is the number of times the data appears or repeat in the sequence. Sa madaling sabi, ito ay ang bilang kung gaano karami ang ating data. Ito ang halimbawa ng frequency na mayroon tayo sa ating baby boom activity. Ano naman ang frequency distribution table? Frequency distribution table. It is a systematic way of presenting data using a table. By counting frequencies, we can make a frequency distribution table. Ito naman ay ang pagpapakita ng mga data o information sa pamamagitan ng isang table. Ang table natin sa baby boom activity ay isang halimbawa ng frequency distribution table kung saan ipinapakita natin ang bilang ng mga birthday kada buwan. Ito pa ang ilan sa mga halimbawa ng frequency distribution table na mapag-aaralan natin ngayon at sa mga susunod na aralin. Ungrouped frequency distribution table. Here are the scores of selected grade 7A in their math quiz. 10, 8, 9, 6, 6, 8, 4, 9, 6, and 8. How to make an ungrouped frequency distribution table. These are the steps on how to organize ungrouped data in a table. Number 1, make an FTT or frequency distribution table. This is an example of frequency distribution table. Ang unang column ay kung ano ba ang data na ating bibilangin. At dahil tungkol sa scores ang ibinigay kong data, score ang ilalagay natin sa title ng unang column. Ang ikalawang column ay sa tally at ang ikatlong column ay ang frequency. Number 2, arrange the scores given in the table from lowest to highest. Kindly take a look again at the given scores. Ngayon naman ay ayusin natin ang mga data mula sa pinakamababang bilang pataas. Huwag na ninyong ulitin sa unang column ang mga umulit na data. Ito ngayon ang magiging ayos ng ating table. Nagsimula tayo sa 4 papunta sa 10. Kung mapapansin ninyo, sa ungrouped data, kung ano lamang ang ibinigay na data, iyon lamang ang ating aayusin. Importanteng maingat tayo sa pag-aayos ng data. Dahil kung dito ay magkakamali tayo, buong table natin ay magiging mali rin. Number 3, tally the scores. Lagyan naman natin ng tally ang bawat mga data. Tandaan, mag-ingat sa pagtatali dahil kung tayo ay mamamali dito, sa susunod na hakbang ay mamamali rin tayo. Tignan maigi kung paano ang pagtatali ng data. Kung ano ang data na ibinigay, iyon ay imamarka ninyo sa ating table. We have 10, 8, 9, 6, 6, 8, 4, 9, 6, and 8. Number 4, write the equivalent number of frequency from the tally and total the data. Use N to represent the entire population. Ngayon naman, bigyan natin ng bilang ang naging tally natin at ilagay natin ito sa frequency. Gamitin natin ang capital N para sa ating entire population. Ang N ang magsisilbing bilang ng ating buong data. Tingnan maigi ang ating table. Ito ang naging frequency. At 10 naman ang bilang ng ating N o ng ating buong population. Next is grouped frequency distribution table. Here are the savings Rodney has in the month of May. Tingnan sa kalendaryo ang mga naipon ni Rodney mula May 1 hanggang May 31. Ito ang ating magiging data. How to make a grouped frequency distribution table. These are the steps on how to organize group data in a table. Number 1, choose the number of classes of the distribution. Usually,
The ideal number of classes is from 5 to 20 only. Pumili ng bilang ng ating class o class interval. Kalimitan, ito ay mula sa 5 hanggang 20. Maaari kayo ang magbigay ng sarili ninyong class interval. Ngunit upang makakuha tayo ng pare-parehong table at sagot, ang inyong guro muna ang magbibigay ng class interval para sa inyo. For Rodney's savings, let us use 10 as the number of classes or the interval. Our class interval is 10. Tandaan ang ating class interval dahil gagamitin natin ito sa mga susunod na step. Number 2, get the range. Tandaan ang formula para sa range. Range is equal to highest value minus lowest value. Mula sa ating kalendaryo na may savings ni Rodney, ano ba ang highest value? Magaling! Ang ating highest value ay 60. Ano naman ang lowest value? Mahusay! Ang ating lowest value ay 10. Gamit ang formula na range is equal to highest value minus lowest value, ano kaya ang ating magiging sagot? Very good! 60 minus 10 is equal to 50. And 50 is our range. Muli, tandaan ang bilang ng ating range dahil gagamitin natin ito sa susunod na step. Number 3, solve the class width or class size by using the formula. Class size is equal to range divided by class interval. Ngayon naman, gamit ang ating formula para sa ating class size, i-substitute natin ang value ng ating range at class interval. Ano nga ang value ng ating range? Tama! Ito ay 50. At ng ating interval? Magaling! Ito ay 10. Class size is equal to 50. Ito ang ating range. Divided by 10, ito naman ang ating interval. 50 divided by 10 is equal to 5. Take note, if the class size has a decimal, always change it to whole number by rounding off the value. Balikan natin ang paraan kung paano ba mag-round off. Kung ang decimal ay 0.4 pababa, kung ano ang value ng whole number, ito ay hindi magbabago. Halimbawa, ang 4.4 ay magiging 4 pa rin. Ngunit kung ang decimal ay 0.5 pataas, magdaragdag tayo ng isa sa ating whole number. Halimbawa, ang 4.5 ay magiging 5. Sa ating example ngayon, dahil ito ay whole number na, wala tayong i-round off. Tandaan ang ating class size dahil gagamitin natin ito sa mga susunod na step. Number 4, pick a starting value that is less than or equal to the smallest value. Then determine the next lower limit by adding the class size. Ano nga ulit ang ating lowest value? Tama! Ito ay 10. Upang mas madali sa inyo, gamitin natin lagi ang pinakamababang score o data at ilagay natin ito sa unang lower limit ng ating unang row o interval. Tandaan na ang tawag sa row ng ating table ay interval. Tandaan rin na may dalawang parte tayo sa unang column kada interval. Ito ay tinatawag na lower limit. Ito ay nasa kaliwang bahagi ng ating unang column. At ang upper limit, ito naman ang nasa kanang bahagi ng ating unang column. Muli, ang lowest score ng ating data mula sa ipon ni Rodney ay ilalagay natin sa unang lower limit. Gamit naman ang class size natin na nakuha kanina, idadagdag natin ito pababa sa ating mga lower limit. Ano nga ulit ang ating class size? Magaling! Ito ay 5. Kaya mula sa 10, pababa, tayo ay magdaragdag ng 5.
10 plus 5 is equal to 15. 15 plus 5 is equal to 20. 20 plus 5 is equal to 25. At ulitin natin ito hanggang maabot natin ang bilang na pasok sa ating highest value. Number 5. The upper limit of the first interval is determined by subtracting 1 from the second lower value. Repeat the process to complete the intervals. Ang upper limit naman ng ating first interval ay magmumula sa lower limit ng ating second interval. Tingnan maigi ang table. Dito natin kukunin ang ating upper limit sa unang interval. Tandaan na kailangan natin itong bawasan ng isa. Sa ating example, ang ating ikalawang lower limit ay 15. Bawasan natin ang isa at ilagay natin ang sagot sa ating upper limit ng unang interval. Ang mga upper limit ay daragdagan din natin ng value ng class size. Muli, ang class size natin ang 5, kaya 14 plus 5 is equal to 19. 19 plus 5 is equal to 24. At ulitin natin ito hanggang sa maabot natin ang bilang kung saan pasok ang ating highest value. Tapos na ang upper and lower limit ng ating group data. Kung mapapansin ninyo, tayo ay may mga nabuong grupo. Halimbawa sa mga grupong ito ay ang grupo ng interval na 10 hanggang 14, na bumubuo sa grupo ng data na 10, 11, 12, 13 at 14, na kung mapapansin ninyo ay pasok sa ating class size na 5. 5 ang data na pasok sa ating interval. Isa pang halimbawa ay ang interval na 45 to 49 na binubuo ng grupong 45, 46, 47, 48 at 49. Hindi ba 5 din ang bumubuo sa mga ito? Napansin nyo rin ba ito sa ibang intervals natin? Now let's proceed to the next step. Number 6, get the tally of the data. Lalagyan naman natin ng tally ang bawat mga data. Tingnan maigi kung saang grupo ng interval pasok ang mga data natin. Tandaan na mag-ingat sa pagtatali dahil kung tayo ay magkakamali dito, sa mga susunod na hakbang ay magkakamali rin tayo. Tingnan maigi kung paano ang pagtatali ng data. Kung ano ang data na ibinigay, iyon ang imamarka natin sa ating mga table. Let's have 50, 30, 40, 20, 50, 45, 60, 35, 45, 25, 35, 30, 15, 20, 45, 30, 35, 55, 15, 35, 25, 30, 25, 30, 40, 25, 20, 40, 45, 10, and 40. Number 7, write the equivalent number of frequency from the tally and total the data. Use N to represent the entire population. Pagkatapos maitali ng mga data, bigyan naman natin ng bilang ang mga ito at ilagay natin ito sa frequency. Gamitin natin muli ang capital N para sa ating entire population. Ang N ang magsisilbing bilang ng ating buong data. Tingnan maigi ang ating table. Ito ang naging frequency. At 31 ang bilang ng ating N o ng ating buong population. We are done with the steps in organizing data in frequency distribution table. At upang kayo ay mahasa sa paggawa ng table, subukan ninyong sagutan ang mga problems na ito sa inyong mga papel. Bibigyan ko lamang kayo ng ilang minuto upang makapagsagot. Huwag matakot mag-try magsagot dahil inilagay ko naman ang mga steps upang hindi kayo malito. Unahin natin na sagutan ang ungrouped data. Handa na ba kayo? Timer starts now.
Okay, time's up. Sagutan naman natin ang inyong gawain. Ang unang step ay gumawa ng table at ito ang ating table. Magkapareho ba ang ating table? Mahusay. Step 2 is to arrange the data. Anong data ang pinakamababa at pinakamataas? Magaling! Ang pinakamababa ay 0, kaya sa 0 tayo magsisimula, at ito ay matatapos sa pinakamalaking bilang na 3. At ito ang ating magiging column. Tayo ba ay magkapareho ng table? Very good! Talagang kayo ay nakakasunod. Next is to tally the data. We have 2, 1, 0, 2, 1, 1, 0, 3, 1, and 0. Parehas ba ang tally na ating nakuha? Mahusay. And last, kuhain natin ang frequency at population ng ating data. At ito ang magiging table natin. Tayo ba ay magkatulad ng sagot? Magaling! Talagang napakahusay nyo, kids! Subukan naman ninyong gumawa ng table para sa group data. Muli, bibigyan ko kayo ng ilang minuto upang magsagot at ang steps ay naka-flash pa rin sa ating screen upang maging guide ninyo. Kaya huwag matakot sumubok magsagot ha! Ready na ba? Timer starts now!
Time's up. Now let's check. We said that the class interval for these data is 10. This is the first step. Next is, we need to get the range by having the highest and lowest value. Ano nga ang highest and lowest value natin? Great! Ang highest ay 20 at ang lowest ay 5. At ang ating range ay 15. Third step is to get the class size by dividing range by the class interval. At ito ay 15 divided by 10. At ang sagot ay 1.5. Tandaan, kailangan nating gawing whole number upang hindi tayo mahirapang gumawa ng ating table. Ang ating class size ay magiging 2. Pare-pareho ba tayong nakuhang mga sagot? Very good, kids! Fourth step, using the lowest score, which is 5, place it as the first interval lower limit. Dagdagan natin ito ng class size na 2 pababa hanggang maabot na natin ang highest score. At ito ang magiging table natin. Next ay ang ating upper limit. Ito ay makukuha natin sa second lower limit interval minus 1. At sa ating table, ito ay 7 minus 1, kaya ang ating first interval upper limit ay 6. Dagdagan natin ito ng class size na 2 pababa hanggang sa maabot natin ang ating highest score. At ito ang ating magiging table. Kung mapapansin ninyo, ang bawat interval ay binubuo ng 2 data dahil ang ating class size ay 2 lamang. Ngayon naman, tayo ay magtatali na. Ingatan ang paglalagay ng tali sa ating table upang maiwasan ang pagkakamali. Sundan ang aking pagtatali kung tama ang inyong mga sagot. We have 18, 15, 19, 13, 10, 17, 18, 20, 5, 20, 14, 12, 18, 19, 11, 20, 16, 18, 15, 17, 12, 17, 15, 19, and 15. Magkaparehas ba tayo ng tali? Magaling, kids! Next is to get the frequency and number of population. Kung ilan ang bilang ng tali ay dapat na bilang ng ating frequency. I-total ang lahat ng ito upang makuha ang n o ang number of population. At ito ang ating table. Magkaparehas ba tayo ng nakuhang sagot? Very good, kids! Ipagpatuloy ninyo ang pagiging mahusay sa klase. Now let's proceed to let's analyze. How do you find the activity? Nahirapan ba kayo sa paggawa ng 2 table? Mahusay. Kung ikukumpara natin, mas madaling gumawa ng table para sa ungrouped data dahil mas kakaunti ang steps nito kaysa sa grouped data. Ngunit lagi ninyong tatandaan, kung lagi kayong magpa-practice, mas magiging madali ang ating mga math problems. Next, what is the importance of frequency distribution table? May kahalagahan ba ito? Very good! Importante ang frequency distribution table dahil mas madali nating maiintindihan ang mga data o information dahil nakaayos ito sa isang table. Alam natin agad kung ano ang bilang ng mga data, maging kung ano ang mas malaking bilang ng data o ano ang mas maliit na bilang ng data sa isang tinginan lamang sa ating frequency distribution table. Based on the given activity, how can we construct a frequency distribution table? Natatandaan niyo ba ang mga steps sa ating table? Mahusay! Laging tandaan ang mga steps nito.
Here are the steps in making frequency table for ungrouped data. And here are the steps in making frequency table for grouped data. Nakatapos na naman tayo ng isang buong aralin. May mga katanungan ba kayo? Very good, kids! Talagang pinapahanga ninyo ako. And for you to be practiced well, kindly answer the following practice exercises. This is your practice exercise 1. Please read the statement and analyze. And this is your practice exercise 2. Basahin at intindihing maigi ang tanong. Sagutan ninyo ito sa inyong mga notebooks at ito ay tsatsikan natin sa susunod na linggo. Do not forget to leave comments on what you have understood in our topic. Madaming mga bata ang nagbabasa ng inyong mga comments na nakakatulong rin sa kanilang aralin. At lagi ninyong tatandaan, the only way to learn mathematics is do the mathematics. This is your Mom LA. Thank you and see you on the next week's video.